Hello mga besh, ito ang Marina Bay Sands. Diba? Sobrang ganda. Yan. Okay. So, we're coming. Check ko na din. Ano ba to? Resto? Oh, Japanese? Ala, ang galing. $20 naman. $20 naman ang pagkain. Pagkalaki na siya. Ano, matutuwa talaga si Nana doon. Ang daming galing. Later na lang, sir. Paano mo? Pero may discount tayo eh. Na? Pag naka-check. Ay, hindi sir. Baka yun ay deposit. $200. Ah, oo nga. Sige. Dirty. Sobrang laki yan. Yung room? Sobrang laki ng room? Hindi, sobrang laki din yung room, diba? Ang laki nga. Sabi ko sa inyo, Tapos yung gardens na yung daan talaga. Gosh, we're here at... Ayan mga besh. So, pataas na kami ngayon. Sama I'm Sir vlogging JP at saka too. si Kat Kat.
Yeah. Going 43, 44, 45, 46, 47, 48. Yes. So, Ano, ipapakita ko premium, sa inyo. premium. Premium. We're in the premium Premium floor. I felt like a millionaire. Premium floor. Hindi natin Oh my God. This is breathtaking. so beautiful. Oh my God. Marina Bay Sands, the best. The best. Shout out to you guys. This is lobby. This is the 48th floor. Light show pala. Yan. See you guys later. Kahit from the room no? Oh my God, ang ganda. So, good afternoon mga besyo. Andito na ako ngayon sa Singapore. And kaka-check-in lang namin dito sa hotel namin. Yung Marina Bay Sands. So, ito yung pinakamagandang hotel and iconic dito sa Singapore. Kung nakikita nyo yung, siya yung tatlong building tapos parang meron siyang barko sa taas. So, yun yun. So, ipapakita ko sa inyo yung isa sa mga rooms. So, papasalamat ulit ako kay Sir Gali Ariola kasi siya yung nag-upgrade yung room namin. Okay? So, enjoy nyo sana itong aking room tour dito sa Marina Bay Sands. Yan. So, ito na. Simula. Disclaimer lang. Nandito na yung mga kasama ko sa room. Yan. So, ito si Jude. Okay. Yan. Sige. So, ayan si Kat. Ito yung aming unang bubungad sa'yo is yung aming bathroom. So, eto. Meron kaming isang full mirror at bathtub. Sobrang ganda niya. Yan. Tapos may towels. May tubig na tayo. Yan. So, ito yun. Yan. Sobrang ganda. Sobrang laki nito. At ang sosyal, diba? Oh, look at the faucet. Ah, diba? Bongga. Yan. Then, sunod, ito yung bowl, syempre. So, yan. So, meron siyang telepono in case. Yun lang. Walang bidet. So, yun. So, kahit maganda itong hotel na to, disclaimer ulit, walang bidet. So, tissue lang talaga. So, pag bukooks kayo, much better private yung room. Okay? And so, ang next is itong shower room. Hindi magkaintindihan. So, yan ang shower room. Okay, ganda siya. Parang siyang sauna something. Yan. Diba? Pwede tayo sumayaw. O, diba? Ayan. Walang bidet. Oh my God, walang bidet. So, ito yung another full mirror. Yan. Sige, ka na. Yan. So, ito yung namin, kwarto. Yan, si Sir Boyet. Yan. So, pasensya na kasi andito na talaga lahat kami. Yan. So, ito. May full mirror ulit. Parang mukhang malaki siya talaga. Yan. And may extra bed. Yan. Tapos may sofa. Si Sir JP nandyan. Sir JP. Diba? At ito, next, meron office table. Yan. And lastly, ito ang view namin sa Marina Bay Sands. Sobrang ganda niya. Yan. Kasi, kung mapapansin mo, doon sa, ito, zoom ko.
Yun yung Merlion. Yun yung Merlion. Yung iconic Merlion. Tapos dito, ginaganap yung, yung light show, mamaya 8 PM. Yan. Tapos yan yung Art Museum. Then, kung makikita nyo dyan, yung Louis Vuitton. Yan. So, itong baba, ito yung Shops by the Bay. So, kung nakita niyo yung dati kong vlog, yan, nandiyan kami nun. So, sobrang laki talaga nito. Yan. Diba? Yan. So, ito, yung view namin. So, sobrang ganda ng room. Actually, kahit i-check niyo yung price nito, mahal talaga siya. Pero, worth it. Yun nga lang, sobrang laki din talaga ng room. And at the same time, itong card, may card kasi to, so tatlo yung card namin. Ma-access namin yung rooftop at saka parang sa shops, tas may discount din kami. So mamaya, ipapakita ko sa inyo or sa susunod kong videos yung yung ibang parts dito sa Marina Bay Sands, ha. So yan. So sobrang ganda. Worth it talaga. Alam mo, dream ko talaga makapunta dito. Yan, so, view. Sobra. Yan. So, stay tuned lang kayo mga besh, ha. Yan dito. Yan. Tapos ito yung aircon nila. Paano kaya i-adjust ang temperature dito, no? Ng aircon? Thank you, Lulan. Ito kasosyal ang ate ng aming friend na si Jackie. Take note. Take note, guys, ha. Evian ho yan. Evian yan, ha. Yan ho ang ginagamit nila. Diba? Sobrang bongga po dito sa Singapore talaga. Napaka-high masyado. Daming uwak dito. Kung sa Pinas, Maya, dito uwak. Ganun kasi siya sa Singapore. Yan, guys. Buti na lang, hindi mainit, mahangin. So, maganda. Kita nyo yun. Ganda nun, no? Diba? Ay, sobrang saya dito sa Singapore. Buti lang mahangin. Yun nga lang, umuulan. Kaya siguro dapat balisan namin pagpunta sa Gardens by the Bay. Diba?